people. Dili mo sharp, dili mo focus, or unsa ba? Sa problema. Problema ninyo kay hugaw kay mo. So, si Habi, andun siya. Bumibili siya ng ticket papuntang Portugal. Wow! Bumili si Habi ng ticket, guys, pabalik sa Spain. And then the next destination, pagdating namin sa Spain, is we are gonna going to... What? Secret? No, I don't wanna tell you secret, guys, kasi mabibitin kayo. So, para hindi kayo mabibitin, may excited na lang kayo, pupunta tayo sa Portugal. Alright! So, I hope na ma-upload ko tong vlog na to before kaming darating sa Portugal para ma-excited kayo, no? And then, yeah, yun yung natin, agenda. And then, pero hindi pa kami ngayon aalis. Kasi yung passport ko is nag-arrive na siya noong February 15. Chinek ko yung website sa Philippine Embassy. So, ando na daw yung passport ko. So, siguro hindi namin siya ipipick up ngayon. Pipick up namin siya pag uwi namin ng bahay na diretso. Pag galing na kami sa pagkatapos namin sa Portugal. So, I'm so excited. I'm not sure how long we're gonna be in Portugal, but plano namin is uwi kami siguro mga 3 weeks siguro, mga ganun. 3 or 4 weeks. So, yeah. So, hindi kami masyadong nagtagal dito sa Las Palmas kasi hindi siya kasing laki sa, ano bes? Ano ka Wikipedia? Hindi siya kasing daming tourist spot kaysa sa Tenerife before, na sa Tenerife super maraming magandang tanawin. So, yeah. And then kasi dito, guys, medyo na takilid kami dito ni Habi kasi walang lugar na, hindi ka makahanap ng magandang campground. Yun yung naanuhan namin ni Habi kasi kailangan namin magtrabaho, bes. Kailangan namin mag-edit sa aming mga photo at saka video. So, and then kailangan ko ding mag-publish ng video. So, mag-upload. So, kailangan ko ng internet. Yun. So, medyo na kami kasi walang internet. And then, may mga campground pero hindi masyadong as in like maganda talaga yung alam mo yun. Hindi kagaya doon sa Italy na nag-campground kami na super fantastic, beautiful talaga. Perfect everything, Kaso nga lang yung sasakyan namin hindi naging perfect dahil wala kaming cable para sa electric. So, yun yung naging problema namin. Pero ngayon, kompleto na kami sa gamit para sa electric, yung para sa campground. Pero yun nga, wala naman. May mga campground, pero yung iba walang water, walang electric, walang internet. So, free campground lang siya. May free doon sa table. Nakahiga siya dyan kanina. Tapos nag-drive yung sasakyan. Ang nangyayari, syempre nag-drive is, dina-slide siya. Boom! Natapon siya dun sa harap ng kitchen. Ay, alam niyo mga best, plano ko sana mag-edit, kaya sinacharge ko yung computer ko while we are driving. So siguro hindi na lang kasi ang dami-dami, siguro mga 10 vlog siguro yung i-editin ko. 10 vlog or 8, something like that. But not more than 10. Yung i-editin ko na vlog. So, I think naisipan ko na. So guys, andito na si Habi. Nakabili siya ng ticket. So, from Las Palmas to Huelva sa Spain. And then, alas 7 sa buntag. Oh my God. Alas 7 early in the morning. So, okay din siya. So, mag-arrive siguro mga evening sa Spain. So, ang price, guys, is sa vehicle is, I think VEH is 557 euro. And then sa person kay 102 euro. So, naapay cargo plus cargo 56 euro.
So, ang total lahat is 715.64 euro. So, ang one person there, guys, kay 110.75 euro. So, yun yung ano. Yun yung nabayad namin sa ano. Sa ferry. So, hindi naman masyadong... Yeah. 715 euro. Medyo mahal siya, besh. Mahal jud siya. Ilang peso na yan sa Pilipinas. Makabili na tayo ng airplane ticket niyan. So, 2 person and 1 car. Wala, Pilix. Hindi siya sinama. So, yeah. Antay na lang. 7. Hello, people! Hindi ako nakahubad. Baka sabihin nyo namang nakahubad ako. Andun si Habi, oh, sumakit ang ngipin niya. So, guys, today, I'm just gonna chika with you. And then, show you. Huwag kayong mag-alala. Titiklopin ko yan. Just show you how I mag-organize lang ako sa ano, guys. I mean, hindi organize. I mean, maglinis lang ako sa ano namin, yung sa mga food namin ba. Stock food. I don't know what you call it, my love. Stock food. Huh? Food stock. Basta kung baga para siyang pantry. Ito yung pantry namin. So, dito namin nilalagay lahat yung food, guys. Nilinis ko na siya pero hindi pa siya masyadong malinis. Kasi meron pa siyang mga ganito. Oh. So, dyan namin siya nilalagay if hindi masyadong full, but pero pag full na siya, uy, static man yung ano ni Habi. Meron din kaming draw dito, yung mga food natin. So, yeah. So, kanina, guys, nag-grocery kami ng mga juice kasi naubusan na kami ng juice. So, ang gagawin natin ngayon, medyo madaling kayo dyan. So, ito. May mga juice pa tayo dito. So, today guys, gagawa lang ako ng fridge store or what is in our fridge or something like that. I don't know what you call it this title. Basta ipapakita ko lang sa inyo guys kung ano yung laman ng fridge namin and then kung gaano karami ang mailagay namin sa aming refrigerator. Something like that. So, yeah. Ito ang pinakamahirap dahil wala akong photographer. So, this is our fridge. Ganito lang kalaki yung pultahan. May tatlong ano dito. So, yan. Ito, at saka ito. So, dito guys, sa app is dito namin nilalagay yung mga chocolate at saka beer ni Habi. And then, ito yung food ni Felix. And then, ito yung, dito guys, yung mga fruits. Dapat to dito mga fruits. Tapos, dito sa baba, yung mga drinks na, and then yung sa tacos pa namin, yung mga hindi, yung may mga tubig ba na hindi siya hindi siya pwede higa. So, and then ito yung freezer, what do you call it? Freezer, frozen. Yan nilalagay, ito lang siya guys, super liit lang niya, so nothing so fancy. Masyadong excited, so bibili lang ako ng mga frozen food like dalawang meat and then mga vegetables din ni Habi like green peas and then mga some greeny vegetables. So and then dito naman sa baba yung mga
Ito yung yogurt ni hubby, and then yung mga prutas na ganito, oh, nilalagay sa plastic. And then dito sa second one is mga vegetables. Lahat ito vegetables to dito, yung mga ganito, tomato, yung mga ganyan. And then dito naman sa pinakababa is yung mga butter para sa breakfast, yung sa bread good, mga ito yung liver pate, at saka yung cheese, and then itong vegetables na ito kasi malaki siya, so hindi siya pwede dito sa taas. And then extra yogurt ni hubby. So yan lang. So yan lang yun. Ang liit ng laman, bes. Walang laman. So basta dito mga prutas, yan lang. So alam nyo, may basura kasi dito, oh. And then dito sa baba, ito yung fridge, at saka dito sa pinakababa is yan yung mga food na hindi namin inano, like mga juice, mga stock na juice. Yan, maraming juice pa dun sa pinakailalim. And then dito sa basket, ano to, mga snack, chocolate, and then potato. Tignan nyo yung potato, guys, parang mamunga na. And then cornflakes, yung mga ano lang, yung pang morning ni hubby, at saka mga snack ni hubby pang ano, yung mga ganito good, guys, oh. Yung mga ganito, maraming ganito si hubby kasi ganito yung mga kinakain niya. So yeah. And then ito din, wala na tong laman, minsan puno din to na draw ng pagkain, yung mga food stock. Ito din, guys, sa pinakababa na draw dito yung mga open na snack din. Lahat to pagkain din. Nandito yung egg kasi lagi kaming nag-egg in the morning. So yan, mga open na siya, mga book. So yeah, guys, yun lang yung tour natin sa fridge. Hindi masyadong malaki yung fridge namin, kaya wala siyang masyadong laman. So hindi as in fully equipment. So yeah, and then if gusto din naming ano, like example, gusto din naming kumain ng masarap na pagkain talaga na as in perfect food talaga, then pupunta lang kami sa restaurant, but we usually to eat inside in the car because you know, it's mas maganda kasi pag ikaw yung nagluto, di ba? And then mas gusto ko kasi yung laging may rice, so nagluluto din ako ng rice dito. So yeah. And then it's not so excited, the fridge. And then but yeah, kasi maliit lang siya. So yeah, guys, that's it for our tour today. Thank you for watching and see you for my next video.